Noong nagpatayo ng bahay si ka-TH sa kanilang lugar ay wala pa siyang ideya pagdating sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita dito sa ating bansa. Sa kanyang lugar kung saan siya mismo nagpatayo ng kanyang sariling bahay ay merong isang malaking bato. Imbis na tanggalin nila ang naturang bato ay hinayaan na lamang nila ito kung saan ay kanilang ginamit bilang suporta sa kanilang itinayong bahay. Ang naturang bato hanggang ngayon ay nagsisilbi itong suporta sa nakatayo na bahay ni ka-TH at dito na rin niya nalaman ang tungkol sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Kanyang napag-alaman na ang mga sundalong Hapon ay nag-iwan ng mga palatandaan o marka na siyang nagsisilbing mga gabay para makuha ang mga ito. Ngayon ay bigla na lamang niyang naalala ang malaking bato na nasa ilalim ng kanyang bahay. Sapagkat ang naturang malaking bato ay meron itong isang nakaukit na malaking marka sa ibabaw nito. At ito ay isang napakalaking simbolo na kahawig ng letrang X. Dahil sa isa pa lamang baguhan si ka-TH at wala siyang ideya kung ano ang kahulugan ng nakaukit na malaking X, kinuhanan niya ito ng larawan para ipasuri sa iba't ibang treasure hunters na maaaring nakakaalam kung paano basahin ito ng tama. Ang naturang larawan na ito ay ang aktwal na kuha ni ka-TH sa malaking bato na nasa ilalim ng kanyang bahay. Malinaw na rin nating nakikita dito ang nakaukit na malaking X na marka. At base sa aking sariling pananaw ay masasabi ko na ito nga ay man-made o isang lehitimong marka. Kung pagmamasdan natin dito sa ibaba ay mapapansin natin na ito ay inumpisahang hukayin ni ka-TH pero mababaw pa lamang ang lalim nito. Dahil kung susuriin talaga nating mabuti ang kalagayan nito ay lubhang mapanganib kung maghuhukay sila ka-TH dito ng malalim na butas. Ngayon ay gustong malaman ni ka-TH kung ano ang aking masasabi sa malaking bato na ito na may nakaukit na malaking X na marka. Maliban dito ay kung ano ang aking magiging pagbasa sa kahulugan nito. Ang nakaukit na markang X. Gaya ng aking sinabi kanina, ang malaking nakaukit na markang X sa ibabaw ng malaking bato na ito ay masasabi kong man-made o walang dudang gawa sa kamay ng tao. Halatado naman na pasadya ang pagkakagawa nito, lalo na at napakalalim ang paraan sa pagkakaukit nito. Maliban sa nakaukit na markang X, maaaring may ilan sa inyo dito ang makakapansin sa mga butas na nasa iba't ibang bahagi nito. Pagdating naman sa mga butas na ito ay masasabi ko na ang mga ito ay pawang nature-made lamang o gawa ng ating kalikasan. Kapansin-pansin naman na ang mga ito ay wala sa ayos kaya walang kaugnayan ang mga ito sa nakaukit na markang X. Pagdating naman sa aking pagbasa sa kahulugan nito, ito ay nagpapahiwatig ng kahulugang positive side nang ibig sabihin ay kumpirmadong may nakabuong kayamanan sa naturang lugar na ito. Pero hindi ibig sabihin na ang naturang kayamanan na ito ay nakabaon sa ilalim ng malaking bato na ito. Dahil sa isang napakalaking X ang ginamit dito, malaking deposito ang tinago ng mga sundalong Hapon sa naturang lugar na ito. At dahil sa isa itong large volume ay siguradong malalim ang pagkakabaon nito. Ang butas na hinukay ni ka-TH. Ang isa pang tanong ni ka-TH ay kung tama kaya ang kanilang hinukay kung saan ay sa ilalim mismo ng naturang malaking bato?
Ang masasabi ko dito ay maaaring tama pero maaaring mali na rin dahil hindi talaga sapat ang nag-iisang markang X para tukuyin ang tamang digging spot. Kailangan talaga nating kumalap o maghanap ng mga karagdagang marka sa paligid nito. Pero pwede na rin ang ginawa ni ka-TH dito kung saan ay isang trial dig o pagsubok na paghuhukay. Subukan lamang nating hukayin sa ilalim nito ng kahit hanggang 5 talampakang lalim lamang. Ito ay para malaman kung meron tayong madadat ng buried marker o nakabuong marka sa ilalim nito. Sa mga hindi pa nakakaalam, sadyang ang mga sundalong Hapon ay nagbaon talaga ng mga buried markers na may mababaw na lalim sa mga sakto o tamang treasure deposit spots. Ang layunin ng mga markang ito ay para magbigay ng kumpirmasyon na tama ang ating inumpisahang hukay. Ang masasabi ko kay ka-TH. Mas makakabuti kung suriin mo muna ang buong paligid ng iyong lugar para kumalap ng iba pang mga posibleng marka. Pero kung wala talaga ay saka mo ituloy ang paghuhukay sa ilalim ng naturang malaking bato ng hanggang 5 talampakan. At kung meron kang nadat ng isang nakabaong lehitimong marka, ibig sabihin ay ituloy mo lamang ang iyong paghuhukay. Ngunit dapat mong malaman na ito ay isang malaking proyekto dahil sa isang large volume ang nakatagong deposito dito. Ibig sabihin ay mataas ang posibilidad na masira ang iyong bahay dahil sa magkakaroon ito ng mahinang pundasyon dulot ng malalim na paghuhukay sa ilalim nito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.